Tayo doon sa highway. Dami ng mga school. Mga estudyante nasa kabilang school. Tayo sa loob. Darayat Festival ata. Darayat Festival. May mga contest oh. Malog na oval. Tayo. Kasya. Pwede po. Pwede. Pwede po kayo, sir. Ay, ganda. Hot. Balik na siya. Ayos, sige. Oo. Diyan na, Angina. Oh, Angina, thank you po. Mura. Ito ba ng mura? Wala kaming order. Wala kaming order. Bago naisip namin order. Namimiss ko kayo eh, kaya andito uli. Ano ba? Kami, minum alay Mountain Dew. Man tayo, Amy. Minum ka lang.
Puro na pawis. Rice po. May chicken. Chicken po. Wala ko tumat. Bakit? Saan yun? Sili lang po, ma'am. Wala ko tumabdok. Maglak yung mangukas na naman. Dito? Saan rin? Tumapatak mo na na yan. Alas 2 pa ba kung parang kaputukan ang mukha? Ang gasgus na palbangon, grabe. Ang init. Dalikan? Yun na. Saan ko kukunin? 250, 240. Ha? Eng, bayar ka, 340. Eng, 250. Bili ka lang! Bili ko punti! Latar lang pa niya ako. Yan ang buring ko. Kanyo. Tara! eh. 240 lang. Pwede 230! Matila-tila ka lang ulan dyan. Bilang ko lang yan. Dato 70. Bari ang gapo. Ang salatak lang. 270 ba, bravo? Ang gapo. Gapo na ito. Kalibuhay ni Sarap Kumbaryo. 270. 260. Karasamplong buo, si pasasalak to. Ini. Ito bintang. Dago naman yung baryato rin. 260. Ganyan alay ko rin. 270. Ganyan alay. Ako na ba ito balo? 200. Ang dalabay tan. Ganyan alay 40. Mali, 50. 50. 260. 200. 270 na kanina. Ganyan ang samplo. Sa 230 amo. 240 ay 250. 230. 240 la lang ti. Samplo ka rin. Ne, 240 ko na. Diba Oo, 230? 240. Hindi makay ni. Hindi mo na sa pulo. Ayaw masikon, may masyadong matutubo. Siyempre. Pinapakinggan ako ni dalaga mo. Sige, sige. Yayaman ko. Mga 20 tamos grabang ka dito sa sabat lang. No, wala na kinyo. Gapunin. Hindi na ani no, wala yung Na ani, no, wala. No, 200. Yan. Tawag kasi alima. Layas ka lang, pinalagar mo dyan. Kakatungtungan mo amat. Kasalanan mo. Grabe ito tindira. Ano nangyari? Yakis ko lang dyan. Ang sasakit sa salita. 250, timahal na 240. Tapos yung pimaga 240, 230 kan ko lang. Yung pahiga na 230, 220 lalamat. Ang bawas ah. Ang bawas lang, ang bawas na 10. May nakakatalo. Nga po dyan may bag ko. Maliter ko kumunsikat. Istoryani. Ini aliwain na week ko. Nakala! Oo, nagilay. Ayan ni. Hmm? na nito. Nulay sobrang man. Man okay. Man okay. Hmm. Kaya bravo, naging ka pa yung gogoy ang Meron niya, di ko na nakikita si Sebi. Kaya bravo! Ay, oo. Babago ko. Sabuk mo tan ka, katungtungan to Ay, Eng, Yung gogoy hamsi. nangob ka? Gat. Migong Graham siya. Ha? Mingo Graham siya. Agni akakuta. Kuta na ni. Nani nabi paul ka siya kanakakutan mo nang kupang kutay mo. Yung karutan mo yun, deket. Yung tantam niya walad siya. Good. Oy, Joel, may nalap sa'yo kanina. Ay mo kasi kung